Maraming salamat. Arangay nga salamat. Sukran, sarkano langon-langon. Agyamanak kada kayo amin. Alam naming di sapat ang mga katagang ito upang tumbasan ang iyong sakripisyo. Ramdam namin ang iyong pananabik upang makapiling ang pamilya, ang mga mahal sa buhay. Ramdam ko. Batyagan ko. Dungog na ko. Ramdam namin na sa loob ng puso mo may konting pangangamba at pag-aalinlangan. Kaya sa nalalapit na Pasko, hangad kong matapos na ito. Palagi kong susuotin ang face mask ko. Ire-remind ko palagi si Mister na inumin ang guardsy niya. Iwas sigarilyo muna. Pabibili ako ng Yummy Bit kay Mami! Di na muna lalabas kung walang importanteng pupuntahan. Iinumin ko na palagi ang power cells ko para strong tayo. Uwi na ako ng maaga sa bahay. Gagawin namin ito para sa'yo. Gagawin namin dahil alam namin lumalaban ka para sa amin. Sa aming mga frontliners, maraming salamat.